Duhain ka tumulat, isang kong pasamaran kung akong dukhan, nakatang kung alagay ka. Pero kung bahihibong inay, sa kabumayan, akong mahagyo, isang mabuti ay lang, karuyat ko inay na magparis kita, magsayaw, isang kadali ay na. Kung malayo ka na, ayaw hingalin, at nakakalibay natin sa luhan na, mapagsayaw ng kakaadog, kung tinadog, kung tubig sa tayo. Damo ang salamat Senior Board Member Paul Gonzales. Ano yung maupay ang pagsayaw sugad man kan Miss Gwen Dolina Han Giwan. Higwen.